Hi guys! Welcome dito sa House and Lot Finder PH, and for today's video, we're going to talk about a property or a company. Actually, nasa 47 years na siya sa business, and kukumustahin natin kung anong kaya ang kalagayan ni Camellia. So, andito tayo ngayon sa Camellia Hacienda, Patangas, in which i-cover natin yung dalawang bahay na si Crizel at si Isabel. Ay, nung nakapanood na kayo ng mga videos about these two houses, because these two houses has been around for years na, marami na naglabas na ng mga panibagong development. So, nakaka-keep up pa ba si Camellia? There's a reason kung bakit hanggang ngayon top 1 pa rin sila sa buong Pilipinas, at alaman natin yan kung bakit. Samahan niyo ako dito sa House and Lot Finder PH. Crizel is merong 40 square meter na floor area at meron siyang 66 minimum square meter na lot area. So, tingnan natin guys. This is a Spanish-inspired house and lot dito sa Camellia, which is available yung bahay na to sa iba't ibang Camellia branches nationwide na malapit sa inyo. So, yung look niya is napaka-simple lang, napaka-elegant ng dating, which is siya lang yon sa buong Pilipinas, no? Yung look niya na na-preserve niya from the early days of Camellia na hanggang ngayon, yun pa rin sila at wala siyang katulad. So, bakit nga ba? So, quality-wise, bakit ang Camellia is top 1 pa rin hanggang ngayon? Quality po pinag-uusapan natin dito. Siyempre, pag sinabi natin na branded na damit, mas mahal yan. So, guys, hindi na akong papaligoy-ligoy pa. We have a townhouse version of this house. Same na same siya, yun nga lang, magkakadikit siya. Okay, samahan niyo ako guys dito sa tabihan natin. Ayan. So, in this particular house, the 66 square meter house and lot na si Crizel, meron tayo dito na allocation for a 2.5 meter space sa tagiliran niya. And dito sa kabilang side, usually, pagka single detached yung bahay mo, is meron ka pang space dito. Pero to manage your expectation guys, from this firewall sa kapitbahay na yon. Okay, so kung meron kang balak na magkameron pa ng extra space sa tabihan ng bahay mo, you can might as well get the house and lot and the other lot besides it. So, yun nga. Okay, so samahan nyo ako dito guys. So you can see, this is a very nice door. Ayan. Okay, so we are here inside of Crizel House. To be honest, it's not really that big sa explanation of that. It is only a 40 square meter floor area. At siguro, hindi nasasabi sa inyo ng mga ibang agent pag sinabing 40 or kaya 50. Pag 50, 25 sa floor, 25 sa taas. So in this case, this is 20 floor area in the ground, 20 floor area doon sa taas. Okay, so as we walk dito sa ating open space na design, which is kinda just square one, ang advantage noon is habang kumakain kayo dito or kayo naman yung nasa living area, is parang kayong magkakausap na rin nasa iba't ibang party kayo ng bahay. So this was not just a cramped one, lalo na mention ko lang guys, ha, itong dito tayo sa ano. This is just a suggestion guys. So kaya medyo na push doon yung ating living area kasi nilagyan nila ng suggestion design here, which is to be honest, hindi siya kasama sa turnover natin. Wait lang. Hindi siya kasama sa turnover natin. It's just an idea guys, para kapag kumuha kayo ng bahay, pwede nyo lagyan dito ng lutuan or sa, kasi meron tayong mamaya papakita ko sa inyo yung ating built-in kitchen, dirty kitchen service area sa likod, which is big. Kaya pwede nyo tanggalin nyo lang to dito guys, okay? So dito tayo sa ating living area, kasi dito ang tatlong tao. Pero yun nga, sabi ko nga sa inyo kanina, the living area can be extended up to that part. Okay, so this was just a suggestion para maging syempre aesthetically pleasing, eye pleasing yung ating. So we have here a space dito sa ilalim ng hagdanan, which is you can use para hindi masayang for your, you know, TV or your extra storage space. I suggest lagay niyo dito ng storage
Takpan nyo to, lagay yung pinto dito or mini door dito, and put your TV here. Okay, so meron kang storage, meron kang TV, so sakto siya. Okay, so basically this house gives you the necessary things to do in a house, kompleto sa space, at hindi siya ganun kalakihan pero kompleto. That's the most beautiful thing about this house. So dito naman, pag tinurn over sa atin yung bahay, kung anong makikita nyo dito, kasama na siya, hindi lang itong ating glass panel. So meron na siyang beautiful sink, meron tayong double flush toilet bowl. And hindi dapat mawala ang ating window. So guys, ito is jalousy window ang ginamit nila dito sa ating dito sa window ng ating CR. Okay? So tara! Okay, so bago namin tayo muna pumunta sa taas, punta muna tayo sa service area, sinasabi ko sa inyo, malaking part. Okay, so this is pretty big for a service area of this kind of not so large house, in which lahat ng spaces na pwede mo gamitin dito, you can just use it para huwag kang mag-cramp sa loob. So huwag kayong masyadong sikip sa loob kasi magluluto ka doon. Syempre maliit yung bahay, medyo hindi makaka-circulate yung hangin. So dito muna siya gagawin. Yung laundry area mo, pwede mong lagay dito. Ayan. This, hanggang dito lang kasi yung lote natin, guys. Ano? So single siya, pero hanggang dito lang yung lote niya. So malaki siya. Ayan. You can just extend your kitchen dito. Okay, laundry area, service area, dito mo na siya gagawin lahat. Pwede mo siyang palagyan ng awning o ng roof para hindi ka masyadong mainitan. So, tagusan yung hangin, mas maganda yon sa ating mga clothes para hindi magkulob, no? Okay, so tara na ulit sa loob, guys. Okay, so bago tayo umakyat sa ating second floor, please like and share this video if gustuhan nyo para makapag-provide pa kami sa inyo ng mga ganitong klaseng video. Kung meron kayong mga houses na gustong ipa-cover, kung gusto nyong papuntahan sa amin, ma-cover namin, at magkaroon kayo ng idea if getting a house, please do like, share, and subscribe on this video. Comment down below, guys. Okay, dito tayo sa ating steps, railing, staircase ng ating chrysel. So, yung ating first 3 steps is concrete, and dito is meron na siyang halune wooden planks. Dito naman is ang ating metal bars, and this is wood type. We have here a sliding window sa tagiliran, which is very neat. White siya, sliding window siya. Ayan. Check this wall. Okay. Okay, yan. Yan, just the access of air para makapasok yung ating liwanag, which is saves us energy. Okay, so dito na tayo ngayon. So this has 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 stair steps. Okay, so kasi minsan may mga client tayo, tinitingnan nila kung ilang steps yung ano nila, yung bahay pataas. So dito naman meron tayong window dito sa ating taas, harapan ng ating hagdanan, in which sa umaga it will give you a sunrise para kita-kita natin yung hagdanan, which is dapat napaka maliwanag sa hagdan para for safety na rin. Okay, so dito muna tayo sa ating first bedroom. Pag akyat naman ng hagdan, pumunta tayo sa right side. This is your first bedroom. Meron itong mga nakalagay na gamit na, pero this is just a suggestion, guys. Tara, tingnan natin. Okay. So, ito is applicable sa, syempre, pwedeng, pero kapang one kid, two kids, pwede mo siyang gawing bunk bed or double deck bed or loft bed. This is applicable for your son or for your daughter, that is enough. So, this is just a design. Wala po yung mga nakadesign na to. So, this is pure white. At meron na tayo dito nakaabang for your window type aircon. Ayan, so pinturado na siya pag tinan over sa atin. And dito yung ating suggestion for your cabinet. Alright, so ating drawer, which is kompleto pa rin sa isang kwarto. Nagagawa pa rin nila na mailagay yung mga gamit na kailangan. Siyempre, kailangan natin ng drawer. Kailangan natin ng mga valuables natin nakalock, no? So yan, yung ating ano. So, pag tinan over sa atin to, wala siya. Ayan, ang laki siya, malaki. Hanggang taas. Dami na. Sapat na yung space para ma-accommodate lahat yung ating mga valuables. Alright? So, dito naman tayo sa ating master's bedroom. Rig. Galing, no? Kagaling ka dun. Wala pa dito na agad ako. Yan.
Yan. So, tama-tama itong bahay na to guys sa mga nagsisimulang family or kaya just an investment. Siyempre, Batangas, malapit sa mga beach yan. So, kailangan natin pwedeng maka-attract tayo ng mga nag-Airbnb. Pwede din itong gamitin as for investing. Okay? So, dito tayo mag-asawa. Yung mga mag-asawa, dito yan. Kasya dito ang king or queen size bed. At meron ka pang walkway para mag-ayos ang mga gamit mo rito sa iyong wardrobe na hindi din to kasama guys. Okay? So magagamit mo siya na space. So pwede ka maglagay ng study table or ng iyong wardrobe. Okay, so tingnan natin, it's a wrap yung ating recap ng ating bahay na to. Tara. Si Crisel or si Camellia Hacienda is malapit sa mga kailangan talaga o necessities ng bawat tao. So, ibig sabihin, marapit tayo sa church. Meron tayo ditong BSU, meron tayong church. At paglabas mo dito sa mismong 3 minutes away from here is the SM Hypermarket. Basically, andun na talaga lahat yung kailangan natin. And from here, ang schools naman dito is 5 minutes away from here. So, sobrang malapit siya. Considered na ito is medyo papasok na from SM Hypermarket papunta dito sa Tingalabak. And ito is 5 minutes away lang din going sa ating new bypass road at Star Tollway. So kung pupunta ka ng Manila, you won't get to be worried sa ating traffic kasi paglabas mo dito sa SM Hypermarket is diretso ka na puntang Lipa, Tanawan, Santo Tomas, Laguna, Maynila, and napakaganda ng biyahe. Okay, so this house recap is a 40 square meter floor area and a 66 square meter lot area in minimum. So tandaan nyo guys na meron itong variation. Ganitong-ganito yung floor plan, ganitong-ganito yung tsura. Ang tawag naman is aerial. That's a townhouse naman siya. Ibig sabihin, pinagdikit-dikit na version, mas mura yon kasi nga wala siyang extrang lotes sa bihan. So meron siyang ganung variant. So, once again, my name is Justin Rieta and welcome dito sa House and Lot Finder PH. Thank you for watching and at tabayaran nyo yung sunod na video which is the Isabel unit here. Thank you!